Matapos makuha ni Tomas ang butil na ipinapahanap sa kanya ng matanda, doon na nga nagwakas ang kanyang pagsasanay. Nasubukan ng anghel ang kanyang tibay at paghahangad na magtagumpay sa pagsubok na ibinigay sa kanya. Bilang gantimpala, kinuha ng matanda ang butil ng bigas habang dahan-dahan itong ibinabaon sa kanyang balat. Sa lahat ng oras, ito ang magsisilbi mong proteksyon. Ganon din sa iyong mga kaibigan, sapagkat ang iyong tagumpay ng kabuuan. Humayo na kayo, Tomas. Tapos na ang pagsubok. Magsipaghanda kayo, sapagkat sa mga susunod na araw hindi magiging madali ang lahat para sa inyong grupo. Wika ng matanda habang dahan-dahang naglalakad pabalik sa trono nito. Nang marinig ito ni Tomas, agad din naman nilang nilisan ang rurok ng bundok. Kinakailangan nila noong magmadali sapagkat nasisiguro nilang totoo ang lahat ng sinasabi ng matanda. Bago pa man sumapit ang bukang liwayway, narating na nga nila ang kanilang bahay. Paisa-isa na nila noong isinilansa ng kanilang mga gamit nang sa gayoy wala na din silang dagdag trabaho sa pagsapit ng umaga. Matapos nila yung maisagawa, agad din naman silang nagsipagpahinga para naman kahit papaano makabawi ang katawan nila. Kinaumagahan, bago pa man sumapit ang 8:00 ng umaga, kasalukuyan ng nagkakape sila Tomas. Panay ang kanilang pag-uusap noon, ukol sa mga bagay na kanilang naranasan. Halos sa loob kasi ng ilang buwan nilang pagsasanay, hindi nila inaasahan ang biglaang paglawak ng kanilang mga karunungan. Si Pedro, bagaman hindi pa nasusubukan ang kanyang abilidad, nasisiguro niyang triple na ang lakas nito kesa dati. Ginoong Tomas, sa tingin niyo, sino ba ang tinutukoy ng matanda? Si Galasiano ho ba? Tanong ni Pedro sa kanya. Wala tayong ideya, Mang Pedro. Pero nasisiguro ko, malakas ang nilalang sapagkat nanggaling ito sa San Cristobal. Nararamdaman ko na malapit na tayong magkadaupang palad nila Macario. Sagot naman niya rito. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti nilang magtrabaho na muna pansamantala para naman kahit papaano makabawi sila sa mga gawaing bahay. 3 araw pa ang lumipas na natiling abala ang pangkat nila Tomas. Pagramdam nila sa kakaibang nilalang na bumaba galing sa bundok ng San Cristobal, doon pa lamang sila tuluyang naalarma. Ramdam ni Tomas na nag-iisa lang ito, ngunit sa hindi malamang dahilan, hindi niya nagagawang maramdaman ang kabuuang presensya ng nilalang. Dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't naging mahirap para sa kanila na hanapin ang eksakto nitong kinaroroonan. Ilang ulit na din sila noong naglibot sa paanan ng San Cristobal pero tanging mga bantay na nilalang lamang ang kanilang nasilayan. Isang hapon, habang naglalakad pa uwi ang grupo ni Tomas, meron silang nakasalubong na isang lalaki. Matikas ang pangangatawan nito at animoy isa itong mambubukid dahil sa kasuotan. Pagsilay nila dito, wala naman sila doong naramdamang kakaiba, kung kaya't inakala nila noon na isa lamang itong ordinaryong tao. Subalit paglagpas nito sa kanila, bigla namang lumapit sa kanya si Elpin habang bumubulong ng, "Mag-iingat kayo, Ginoo. Mapanganib ang taong yan." Dahil sa sinabi ng kanyang kasangga, agad naman niyang hinarang ang nilalang na yon nang walang pagdadalawang isip. Sapat na para sa kanya ang sinabi ng subihi upang magkaroon siya ng basihan
na hindi isang ordinaryong nilalang ang nasa kanyang harapan. Pagkarinig ng lalaki sa pagtawag ni Tomas, agad din naman yung tumigil habang nagtatanong ng, Ano hong kailangan nyo? Pakibilisan lang. Nagmamadali ako. Wala namang kaming kailangan. Magtatanong lang. Taga dito ka ba? Seryosong sagot naman dito ni Tomas. Nang marinig ito ng lalaki, tumawa lang naman yon at nagpatuloy na sa kanyang paglalakad. Dahil sa ginawa nito, bigla namang napakunot ang noo ni Tomas sa kadahilanang hindi niya yon nagustuhan. Isang malaking kabastusan kasi ang ginawa nito sa kanyang harapan sa kadahilanang nagsasalita pa siya. Bago pa man tuluyang makalayo ang nilalang, muli itong tinawag ni Tomas na merong paninindak. Subalit kagaya ng inaasahan, hindi sa kanya nakinig ang lalaki. Nagpatuloy lang yon sa paglalakad na parabang walang pakialam. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan siyang magpakalat ng tigalpo sa buong paligid. Sinubukan siya noong pigilan nila Pedro pero huli na ang lahat para mabawi pa ni Tomas ang tigalpong kanyang napakawalan. Sa pagramdam ng lalaki sa usal na yon, muli itong lumingon sa kanila na parabang naiirita dahil sa kanilang ginawa. Bagaman may mga palipad hangin na sa lugar, nakakapagtakang hindi nito naaapektuhan ang nilalang. Sa paglapit ng lalaki sa kanyang harapan, seryoso itong nagwika sa kanila ng, Hindi kayo ang pakay ko kung bakit ako naparito. Huwag niyo akong subukan. Sinisigurado ko sa inyong hindi ninyo magugustuhan ang resulta ng inyong kapangasan. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung tumalikod na parabang walang nangyari. Si Tomas naman noon, halos manginig na sa galit dahil sa ginawang pangmamaliit sa kanila ng lalaki. Bago pa man ito tuluyang makalayo sa kanilang kinatatayuan, buong lakas niya na itong inihipan ng dasal at kasabay nito ang pagbitaw niya ng mga pamako sa ere. Ngunit sa hindi malamang dahilan, bigla namang naagnas ang mga pamakong kanyang pinakawalan bago pa man ito tuluyang makalapit sa nilalang. Dahil sa kanyang ginawa, muli naman nilang naagaw ang atensyon nito. Imbis na patungo na yun ng baryo, nagpasya ang lalaki na bigyan sila ng kokonting panahon upang magkaalaman. Pagsilay ni Tomas na naglalakad na ang nilalang papalapit sa kanilang kinatatayuan, agad naman nila yung sinalubong ng buong lakas. Walang umiimik, lahat sila naghahanda sa mga posibilidad na maaaring maganap noong araw. Nang magkaharap na ang kanilang pangkat at ng lalaki, muli itong kinausap ni Tomas sa kung ano ang pakay nito sa lugar. Nang marinig yun ng nilalang, seryosong sumagot naman ito sa kanila ng, Pinadala ko rito para magbigay ng pagkakapantay sa lahat ng taong naninirahan sa mundo. Bagaman meron kaming masamang budhi, sinisiguro ko sa iyo na ang hangarin ni Panginoong Macario para din sa inyo. Walang silbi kung tayo man ay magtuos. Hanggat hindi kayo kasama sa aking natanggap na utos, imposible na tayo'y magkaharap. Ganun ba? Pues, bibigyan ka namin ngayon ng rason para patulan mo ang aming nais. Matapang na sagot naman dito ni Tomas. Kasabay ng pagwika niya, ay siya namang buong lakas niyang paghataw sa balikat ng nilalang ng kanyang tabak na hinugot niya sa bewang. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, bigla na lamang tumalbog ang tabak na yon sa oras na lumapat ito sa katawan ng lalaki. Nakangiti itong nakatitig sa kanila habang nananatiling walang ginagawa. Pagramdam ni Tomas na meron itong pambihirang kabal, buong lakas naman niyang inusala ng kanyang tabak
na siyang naging sanhi upang kilalanin yon ng lalaki. Nagpatuloy ang kanilang pagbubuno sa gilid ng daan kahit hindi pa man noon tumatalikod ang araw sa kalupaan. Sila Pedro naman nanatiling nakaabang upang mabigyan ng tulong si Tomas kung ito ay higit niyang kinakailangan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, halos kitang-kita nila ang pagiging lamang ng lalaki sa kabila ng kapangyarihan na ipinamalas ni Tomas. Yon ang pinakaunang pagkakataon na makasaksi sila ng labanan kung saan naglalaban ang dalawang nilalang na merong taglay na magkaparehong lakas. Sa tuwing binabato ito ni Tomas ng mga elementong binigyang buhay niya, nagagawa naman itong masalag ng lalaki sa pamamagitan ng mga lagusang kaya nitong palitawin saan mang lugar na kanyang naisin. Ang mga lagusang yon ang nagkukulong sa lahat ng abilidad ni Tomas na siya namang labis na nagpapahirap sa kanya. Pilit man niya yung labanan, alam niya sa kanyang sarili na wala siyang magagawa para matakasan o mapangibabawan ang kakayahan ng lalaki. Bagaman medyo nadedehado na noon si Tomas, patuloy lang naman siya noong nakikipaglaban. Pilit niyang tinatansya ang buong lakas nito upang magawa niya yung maikumpara sa abilidad ng balahibo ng anghel na maaari niyang magamit. Nang mapagtanto ni Tomas na hindi aabot ang lakas ng nilalang, sa tangan niyang mutya, doon na siya nagpasyang ito ay gamitin sa laban. Habang nagpapakawala ng mga matutulis na tinik at baging ang lalaki, buong lakas naman niyang hinugot sa kanyang bewang ang balahibo habang patuloy na nag-uusal. Pagkahawak doon ni Tomas, bigla na lamang naglaho na parang bula ang pinakawalang abilidad ng isa sa mga mandirigma ni Macario. Dahil sa pangyayaring yon, bahagyang huminahon ang lalaki upang pag-aralan ang galaw ni Tomas. Hindi na ito sumugod sa kanya, bagkus ang tanging ginawa na lamang nito, umilag habang patuloy na sinasalag ang kanyang pag-atake. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga tuluyang naudlot ang kanilang pagbubuno. Nang medyo kumalma na si Tomas, kalmadong tumitig lang naman sa kanya ang alagad ni Macario na nagsasabi ng, "So ngayon ibibigay ko sa iyo ang panalo. Pasalamat ka, nasa ilalim ako ng domi ng pamamahala ng anghel. Mahina kami sa lugar na ito, pero nasisiguro ko sa iyo, hindi ito sapat para kami ay iyong matalo. Marami ka pang kailangang pagdaanan bago makatungtong sa lebel na aming kinaroroonan. At bilang parusa sa iyong kahangalan, magpapadala ko dito ng salot na kailan may hindi mo makakalimutan." Matapos makapagsalita ng nilalang, dahan-dahan namang binalot ang buong katawan nito ng kadiliman. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, halos ni isa sa kanila walang nagawang makaimik. Hindi nila inaasahan noon na merong makakaharap si Tomas na halos kapantay niya ng lakas. Maya-maya pa, doon na dahan-dahang nahimasmasan sila Pedro. Minabuti muna nilang makabalik sa bahay nila Tomas upang doon na mapag-usapan ang mga kaganapan. Labis din sila noong naniniwala sa banta ng lalaki, lalo pat alam nila na isa yon sa mga tagasunod ni Macario. Sa pagsapit ng gabi, halos walang naganap na pag-uusap sa kanilang hanay. Si Tomas noon, labis na dinamdamang laban sa kadahilan ng unang beses itong nangyari sa kanya. Doon na din bumalik sa kanyang wisyo ang tungkol sa sinabi ng kanyang ama noong siya ay nagsisimula pa lang. Napag-isip-isip din niya noon na kung gano'n nakalakas ang kapangyarihan ng tagasunod ni Macario, paano pa ito na tinuturing Panginoon ng lahat ng demonyo na nananahan sa Cristobal?
Matapos ang ilang oras niyang pag-iisip, minabuti niyang kausapin ang kanyang ama. Napakaseryoso nila noon, gawa ng lahat sila hindi inaasahan ang mga pangyayari. Tay, ano na ho ang gagawin natin? Mahinahong tanong ni Tomas sa kanyang ama. Maghahanda tayo, anak. Mas mabuting mamatay ng lumalaban kesa mamatay ng naduduwag. Nandito na to eh. Panindigan na lang natin. Matapang na sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito nila Pedro, maging sila sumang-ayon sa nais ng ama ni Tomas. Hindi na muna nila inisip ang tungkol kay Galasiano upang mabigyan nila ng pansin ang babalang binitawan ng lalaki. Makalipas ang 2 araw na paghahanda, doon na nga nila naramdaman ang pagbisita ng iba't ibang nilalang sa kanilang baryo. Walang gabi noon ang dumaan na walang aswang sa kanilang lugar. Ang labis pa noong ipinagtataka nila Tomas ay kung bakit paulit-ulit ang pagbisita ng mga ito sa kabila ng ginagawa nilang pamamaslang. Isang gabi, habang naglilibot ang grupo nila Tomas, muli na naman silang nakasilay ng isang nilalang na nagkukubli sa talahiban. May kasakasama yung isang sanggol na animoy humihingi ng tulong sa mga taong dumaraan. Habang pinagmamasdan ito nila Tomas, agad naman nilang napagtanto na ang nilalang na yon pinagsamang manananggal at tiyanak. Walang sabi-sabi, bigla yung pinaligiran nila Tomas at kasabay nito ang mariin nilang pagtuntun sa naiwang kalahati ng manananggal. Ginawa nila ang lahat para matagpuan ang kalahati nito nang sa gayoy hindi na yon makatakas sa kanilang mga kamay. Dahil sa LP nang may pinakamalakas na pang-amoy sa kanila, kung kaya't ito ang nautusan ni Tomas na maghanap sa kalahati ng nilalang. Matapos niya yung mautusan, dali-dali naman nilang sinukol ang manananggal na nagtatago sa talahiban. Pagramdam ng nilalang na yon sa presensya nila Tomas, bigla naman yung lumipad papataas, subalit nagawa itong mapabagsak ni Pedro sa pamamagitan ng tirador na merong bala ng mga pinaghalo-halong pangontra. Tinamaan ang pakpak ng nilalang na yon na siyang naging sanhi upang muli itong bumagsak sa talahiban. Habang pilit na inaalis ng manananggal ang mga pangontrang bumalot sa kanya, agad naman yung dinakma ng ama ni Tomas gamit-gamit ang latigo ng buntot pagi. Si Tomas naman noon, hinawakan sa leeg ang tiyanak habang patuloy itong iniihipan ng mga dasal. Sa pagbalik ni Elpin sa kanilang kinaroroonan, inilahad nito na matagumpay na nitong naisagawa ang kanyang iniuutos. Simple lang naman noon ang naging kautusan ni Tomas at yon ay ang lagyan ng asin ang kalahating katawan ng manananggal. Nang medyo nakontrol na nila ang paligid, minabuti nilang kaladkarin patungo sa kanilang tahanan ang mga nahuli nilang nilalang. Sa pagdating nila sa bahay ni Tomas, kagaya ng nakagawian, itinali nila ang manananggal sa ilalim ng papag. Ang tiyanak naman itong kasama ay kinitilan na nila ng buhay, gawa ng wala na yung silbi para sa kanila. Matapos nila yung magawa, doon nila nalaman na ang tiyanak palang kasama ng nilalang ay ang anak nitong namatay. Hindi naman ipinaalam doon nila Tomas na kinitilan na nila yon ng buhay upang magawa pa rin nilang malaman dito kung ano ang pakay nito sa kanilang baryo. Sabihin mo babae, ba't ka nandirito? Hindi ka pa ba natututo sa mga demonyong pinatay namin dito? Alam kong nababalitaan mo sila sapagkat hindi nagkakalayo ang inyong mga uri. Bungad na wika ni Tomas sa nilalang.
Nang marinig yon ng manananggal, nag-aangil lang naman itong tumitig sa kanya habang sumasagot ng, Wala kaming magagawa. Ito ay katuparan ng utos ng kanang kamay ni Panginoong Macario. Mapatay mo man ako o libo-libo pa sa aking mga kadugo. Hinding-hindi kami titigil, masunod lamang ang utos na yon. Nagsisimula pa lang kami, mga antingero. Nagsisimula pa lang kami. Matapos nitong makasagot, panay naman ang paghalakhak nito na parabang nasisiraan ng ulo. Nang hindi na niya maatim ang mga bagay na kanyang naririnig, minabuti niyang patigilin ang nilalang na yon sa pamamagitan ng 2 buhay na kataga. Upang mapagsisihan nito ang nagawa nitong kasalanan, itinali yon nila Tomas sa isang kahoy at ibinilad sa kanilang bakuran. Naghintay sila noon sa pagsapit ng umaga para tuluyang patayin ang nilalang sa kapangyarihan ng araw. Halos ganon at ganon na ang kanilang ginawa sa mga demonyong kanilang nadarakip upang hindi na sila mag-aksaya ng oras kakalibing sa bangkay ng mga ito. Makalipas ang 1 buwan na paulit-ulit ang nangyayari, halos mangitim na ang lupa sa bakuran nila Tomas dahil sa mga naagnas na katawan ng mga aswang at iba pa nitong mga kauri. Nang hindi na nila maatim ang kaganapang yon, pinakawalan nila ang isa sa mga aswang nilang nahuli upang magpadala ng mensahe sa demonyong nag-uutos sa mga ito. Napag-isip-isip noon nila Tomas na para matigil na ang ganoong kaganapan, kinakailangan nilang patayin mismo ang pinakapangulo ng mga nilalang. Nang mapakawalan na nila ang isang aswang, akala nila magiging maayos na ang lahat. Subalit sa pagsapit ng gabi ng araw na yon, doon na dahan-dahang nagbago ang ihip ng hangin. Sa pagsapit ng gabi, doon nila nasipat ang isang lalaking naglalakad sa palayan na walang pang-itaas na kasuotan. Sa unang tingin, ordinaryong tao lamang ito kung pagmamasdan. Ngunit kapag ginamit mo na ang iyong 3 mata, doon mo masisilayan ang pakpak ng nilalang na merong sabulag. Ayon kay Tomas, na ang pakpak ng lalaking yon ay maihahalin tulad mo sa pakpak ng isang uwak. Dahil sa mga bagay na kanilang nasipat, doble-dobleng pag-iingat naman ang kanilang ginawa habang kinokompronta ang lalaki. Sa pagdating nila sa harapang bahagi nito, agad namang bumungad sa kanila ang pagmumukha ng lalaki na minsan ang nakaduelo ni Tomas. Magandang gabi sa inyo. Masaya akong makita kayong muli. Sabi ng aking alagad, pinapunta niyo ako rito. Maaari bang malaman kung bakit? Bungad na wika nito sa kanila. Nang marinig ito nila Tomas, doon na nila tuluyang napagtanto na ang nilalang na yon ang nagbibigay utos sa mga aswang at manananggal na napapadpad sa kanilang lugar. Sa puntong yon, nagpasya silang hindi ito pakawalan sa paniniwalang yon ang magdadala ng kapayapaan sa kanilang lugar. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na ang kapangyarihan ng lalaki higit na mas malakas ng di hamak sa kanila. Walang magandang gabi ngayong nandito ka. Sadyang napakalakas talaga ng loob mo. Hindi ka ba nababahala na kaya ka naming pagtulungan dito ngayon? Sagot naman dito ni Tomas. Subukan ninyo para makita natin. Nang marinig ito nila Tomas, agad naman nilang hinugot ang kanilang mga latigo at kasabay nito ang sabay-sabay nilang pagsugod sa nilalang. Halos buong lakas nila yung pinagtulungan, subalit sa kabila nito bigo pa rin silang mapahirapan ang nilalang na yon.
Lahat ng kanilang pag-atake ay nagagawa nitong matunugan na para bang nasisipat nito ang bawat galaw ng kanilang mga katawan. Dahil sa pangyayaring yon, sinubukan nilang ipako ang nilalang sa dasal, ngunit hindi pa rin yun gaanong umepekto. Habang dumadapo sa balat nito ang kanilang mga usal, kitang-kita nila tumas ang kulay itim nitong kalasag na siyang naging wangis ng bakod at puder nito sa katawan. Lahat ng kanilang mga usal na pamako ay hindi tumalab, kung kaya't napilitan silang gumamit ng mga espiritual na sandata upang pahirapan ng lalaki. Paulit-ulit nila yung binato ng mga buhay na salita pero nananatili yung walang epekto sa nilalang. Imbis na magsisisigaw ito, panay lang ang ginagawa nitong pagtawa na parabang nakakainsulto. Dahil sa pangyayaring yon, doon na nagpasya si Tomas na gamitin ang pinakamalakas na abilidad ng kanyang balahibo. Hindi na siya nag-alangang gawin ito, sa kadahilanang nakikita niyang yun lamang ang nag-iisang paraan para matalo ang nilalang. Habang marahan niyang hinuhugot ang balahibo ng anghel, tahimik naman siya doong nagdarasal. Pagbalot sa kanya ng nagniningas na presensya, doon pa lamang tuluyang nagseryoso ang nilalang na kanilang nakaharap. Sila Pedro noon, minabuting lumayo na muna ng bahagya kay Tomas upang hindi sila maapektuhan sa abilidad nitong ipinapamalas. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan namang iniusal ni Tomas ang karunungan ni Solomon na siyang naging sanhi upang mapaluhod ang nilalang sa lugar nitong kinatatayuan. Pilit man yung lumalaban sa kanyang mga usal pero hindi nito nagagawang mapangibabawan ang kapangyarihan ng balahibo. Maya-maya pa, wala na itong nagawa kundi ang mapasigaw habang pilit na tinatakpan ang kanyang tenga. Bigla na ding umusli sa katawan nito ang dalawa pa nitong mga braso para lamang itakip sa kanyang mga nasusunog na mga mata. Matapos itong masilaya ng kaibigan ni Pedro, dali-dali naman itong sinugod ang lalaki sa paniniwalang matutulungan nito si Tomas. Subalit paglapit niya sa alagad ni Macario, laking gulat na lamang nito nang masipat niya ang isang umunat na baging na mabilisang pumulupot sa kanyang katawan. Sa kasamaang palad, pumasok ito sa kanyang lalamunan hanggang sa ito ay makatagos sa pinakadulong bahagi ng kanyang talampakan. Pagsilay doon nila Tomas, inabot pa sila ng ilang minuto bago nila tuluyang matanggap ang pagkamatay ng matalik na kaibigan ni Pedro. Nang medyo mahimasmasa na sila sa mga bagay na kanilang nakita, agad namang niyakap ng kanyang ama si Pedro nang masipat nito ang mabilisan nitong pagtakbo papalapit sa kinaroroonan ng namatay na albularyo. Okay, grabe isipin ninyo, alagad pa lang to ni Macario. Pero parang hirap na yung buong grupo nila. Tapos itong kaibigan naman ni Pedro parang one hit delete eh. Pagtama sa kanya ng baging, rekta patay eh. Isipin ninyo, ganun kalakas to. Pero yung mga kasamahan ni Tomas, alam natin na lahat to mga batikang antingero, manggagamo to. Kaya talagang sobrang tindi rin ng mga depensa nito sa mga katawan. Tsaka malupit pa nito, yung bataan ni Macario nasa domi. Nasa domi nila Tomas, kaya ang lakas eh, di ba? Para wala na tayong marami pang pag-uusapan, sunod kaagad natin yung 23. Pero malamang baka bukas na yon ng hapon. Sabay-sabay na kasi last 3 episodes. Kaya sunod-sunod na natin. Pahintayin na lang ako. Salamat.